Alright. Magandang hapon po. February 2026, you do not have hindi ako nagpapauling. Ito ang masakit at lalo. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang hapon. At sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega love shoutout po. Alright. Tatapos lang nating mananghalian. At yun, nagbabadya na naman ang malakas na pagulan. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Mega love shoutout po kay Mami Mercy Calunot. Kay Audrey Nicole. Ayan, mega love shoutout po. Ayan. Kain ako ng lansunis na ano. Laglag na lansunis. Ayan, kay Audrey Nicole, mega love shout out. Kay Ji Chang Wok, ayan, mega love shout out. Kay Kagawad Antonihan, mega love shout out. Alright, kay Nani Sanchez Vlog, mega love shout out. Sino pa ba? Si Yahing Brangkel Sam, ayan, mega love shout out. Magandang hapon po. Ngayon po ay alas 3, mag-aalas 4 na. Ayan. Sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega love shout out po sa inyong lahat. Magandang hapon. Alright. Bago tayo magsimula yan, meron akong iparinig sa inyo. Itong grabe itong mga congressman natin. May reimbursement pang nalalaman. Kuha muna tayo patungan. May reimbursement pang nalalaman ang ating mga congressman. Ayan, pakinggan natin itong Malupit. Accountability daw. Pero ang mga congressman natin, nakakatanggap pala ng reimbursement, milyon ang halaga sa kanil. Diba? Account transparency and accountability ang sinisigaw. Ngayon, itong mga congressman natin, may reimbursement. Pakinggan nyo ito. Nasa likod niya yan. Nasa Facebook kasi hindi ko may share eh. Ayan. Ng extraordinary expenses in aid of legislation. O, tingnan na. Ano daw? Extraordinary expenses for the tawag nito? For the expense of the registration of the pakinggan na lang natin. Ito atin. Ito Ito nung June lang. Itong June lang yung natapos na buwan. Andyan yung date, andyan yung check number, andyan yung kongresistang nakatanggap, andyan yung amount. At para saan ito? Reimbursement for extraordinary and miscellaneous expenses incurred in aid of legislation. Galing In aid of legislation, may pala sila doon, may reimbursement. Ano bang ginasto nila doon? Gumasto ba sila doon sa loob ng pagkain? Na si Congressman Leandro Libesti na mismo ang nagsasabi na laging paldo ang pagkain diyan sa loob. Ang tawag noon ay yung tawag nito yung catering.
kung saan makailang beses ipinost ni Congressman Leandro Libiste na itong Congress na laging pulpak sa pagkain. At nag-comment nga doon si Kiko Barsaga na sana dinala lang doon sa nasalanta ng earthquake doon sa Mindanao yung mga pagkain ng mga congressman. Tapos ngayon maririnig mo may reimburse. Yan, pakinggan natin. Oh! Bakit kayo nagkaroon ng reimbursement? Oh. May ginastos ba kayo? Sarili niyong pera tapos ni-reimburse kayo? Ha? Tingnan niyo yung kay Honorable Jude Asidre. 40 million! Grabe 14 million. $14 million, ang lupit nun. Nag-reimburse sila? Saan sila galing? Ba't nag-reimburse? Bakit nagasto? Ang nakalagay for reimbursement for in aid of legislation, investigation for in aid of legislation. Ito ba yung ito ba yung bonus nila doon sa pagpasa doon sa impeachment kay BP Inday Sara? Yun, nagtatanong lang. Ayan, magandang hapon po at salamat po sa nag-like. Ayan, 10 million in the house. Magandang hapon po. Ayan, katatapos lang natin kumain. Nagpatunaw lang tayo ng lansunis. Ito ba yung mga bonus? Pero yung mga bonus, I think yun yung sinasabi ni Congressman Leandro Libiste na yung 2 million plus mayroon pang 10 million pag napasa yung impeachment, article of impeachment, inapasa. Kaya may 10 million di umano. Ayon yung kay Congressman Libiste, no? Tapos ngayon maririnig mo yung mga ganito pa. Itong June lang. Aba, tingog party list, di rin ba kamoy ni mapapagaw? Grabe. Bakit mawarayang kamoy ni tingog? Alaga na 40 million. Ibig sabihin, pag reimbursement, nagpaluwal ng 40 million si Honorable Jude Asidre. Tapos, ni-reimburse ng pera ng taong bayan. Saan kumuha si Jude Asidre ng 40 million? O, tingnan natin to Ito yung March. Tingnan nyo. Noong March, ayan yung date, ayan yung check number, ayan yung pangalan ng congressman, ayan yung amount. Noong March, nagkaroon din ng reimbursement si Honorable Jude Asidre. Wow. Ayan. 40 million? Grabe, ang lupit. 40 million reimbursement. Hintayin natin kasi may ads. Ayan, suporta natin sa ating mga Ito na siguro yung sinasabi nilang bonus. Kailan yan? Noong March 10. Di ba? Kita nyo? Pero noong March 11, meron pa rin siyang reimbursement. Ayan. 20 million. Mapapagaw ang tingog. That is already 30 million Magkaibang date, magkaibang check number ngayon, meron pa rin dito. Saan? Nasaan na? Meron pa rin itong isa. Na kaya na rin. Kaya Jude Asidre din. Malupit pala ito siya, no? Kita nyo? Malupit pala ito si Jude Asidre. Ayan yung isa. March 12 naman. So March 10, 11, 12. 10 million uli. Mapapagaw ka mo ini. So March 20 10, 11, 12? plus 20 plus 10. 50 milyones. Mga babay baby. Ito pa. Noong May, May 6, ayan yung check number.
Tingog Party List pa rin. Jude Asidre, 25 million. O, o ha? Oo. Hanapin pa natin yung iba kung meron pa. Ha? Wala na. Baka hindi na nasama rito. O, ito pa. Ito yung April. O, April 7, 10 million. Ano pa? Ito sa baba, April 8, 20 million. Jackpot! Mapapagawaan mga tingog ini. Ang ginaw kadagko man ini nga reimbursement. Ang lupit ng tingog. Paano yun? Gumastos muna sila. Ang pattern ay ganito. Palapit ng palapit yung impeachment trial, palaki ng palaki yung ibinibigay sa mga kongresista. Meron akong mga dokumento na ibinigay sa akin, no? Scanned and sent to me through email. Pero, alam mo, nakakabahala no? We are discussing accountability of the Vice President sa impeachment niya na hindi man klaro. Pero, sa likod nito, merong dahilan para bigyan ng pera ang mga kongresista at ang laki ng amount. Alam nyo, hindi ito nakakapagtaka na mangyayari because they only have to bribe a few people to make this government work. Di ba? At Idna Kabigan. Ayan, magandang hapon. Alright, siyempre solid. steer the public opinion to believe na si Sara Duterte may kasalanan, sila wala. Di ba? Pero ayan ang dokumento na nagsasabi na. Sana maimbestigahan ito. Sana meron ditong managot kung totoo ito. Ha? At sana ito ay imbestigahan dahil nandyan yung mga check number, andyan yung amount, andyan yung pangalan ng congressman. Diba? Sana hindi ito mawala sa ating alaala katulad ng drama na ginagawa nila sa flood control. Nakakasuhan ko si Martin Romualdez pero hanggang ngayon drama pa rin na naniniwala ako kasama yung peanut gallery dyan sa dramang yan. Sayang ang bayot. Ito ang masakit. Diba? Kung totoo ang lahat na yan, ayon dyan kay Jesus Buksi Duque, kung totoo ang lahat ng iyan, ito na yung sinasabing kabayaran doon sa pagpasa ng article of impeachment ni BP Inday Sara, kahit sinasabi nila na puro sablay. Diba? Kasi hindi yan aabot ng 200 plus kung wala yan. Ang problema nga lang, siyempre, sino ba si Jude Asidre? Si Jude Asidre po ay kinatawan ng Tingog Party List. Ang Tingog Party List po ay binuo ni representative na dating speaker na si Martin Romualdez. Isipin mo yon, 14 million ang reimbursement dahil lang doon sa imbestiga ng EDW legislation di umano. Ito yung ito siguro yung kahit naka-break sila, kahit naka-break sila, talagang pinursige nila kasi nandoon yung kwarta. Oh. Kaya walang ibang pinakamalinis kung hindi ang mga congressman natin. Pinakamalinis pa kay Mr. Clean. Di ba? Aywan ko na lang kung anong masasabi nitong mga na ito. Ay, nako. At lalong malupit. Ulitin natin ha. Lalong malupit. Oh.
accountability daw, pero ang mga congressman natin nakakatanggap pala ng reimbursement, milyon ang halaga sa kanilang extraordinary expenses in aid of legislation. O, tingnan natin to, ha. O, ito, ha. Ito nung June lang. Itong June lang, ha. Yung natapos na buwan, ha. Andyan yung date, andyan yung check number, andyan yung kongresistang nakatanggap, andyan yung amount. At para saan ito? Ha? Reimbursement for extraordinary and miscellaneous expenses incurred in Agi, aid gandang of hapon. Daw. legislation. Oh! Mamaya na. Bakit kayo nagkaroon ng reimbursement? May ginastos ba kayo? Sarili niyong pera tapos ni-reimburse kayo? Ha? Tingnan niyo yung kay Ayan. Honorable Jude Asidre. 40 million! Itong June lang. Aba, tingog partilis, di rin ba kamoy ni mapapagaw? Bangin mawarayang kamoy ni tingog. Diba? Wala ka ng 40 million. Ibig sabihin, pag reimbursement, nagpaluwal ng 40 million si Honorable Jude Asidre. Tapos, ni-reimburse ng pera ng taong bayan. Saan kumuha si Jude Asidre ng 40 million? O, tingnan natin to, ha. Ito yung March, ha. Tingnan nyo. Noong March, ayan yung date, ayan yung check number, ayan yung pangalan ng congressman, ayan yung amount. Noong March, ha, nagkaroon din ng reimbursement si Honorable Jude Asidre. O, ayan o, ayan o, ayan o. 20 million. Kailan yan? Noong March 10, ha? O, di ba? Kita nyo? Pero noong March 11, meron pa rin siyang reimbursement. O, ayan o, ayan o, ayan o. O, 20 million. Alak. Mapapagaw ang tingog. That is already 30 million, ha? Magkaibang date, magkaibang check number, ha? O, ngayon, meron pa rin dito. O, saan? Nasaan na? O, meron pa ritong isa, ha? Oo, na kaya na rin. Kaya Jude Asidre din. Ayan, kita nyo? Oo. Ayan. Alam mo, Boss RJ, kaya sinasabing daw, kasi nga, iyon ay hindi legal na usapin. Kumbaga, naglabas nga ng resibo, pero hindi iyon legal. Ibig kong sabihin, hindi iyon nasa tamang proseso. Kasi, bilang isa kang political blogger, hindi mo po pwedeng sabihin na sigurado ka. Kasi nga, siyempre, nandoon ka sa komentary, kaya maglalagay ka talaga ng daw. Ganon ang diyan. Kasi pag siniguro mo, pag nagkaroon ng problema, ay may problema ka. May problema ka rin. Damay-damay kayo, di ba? Kaya nga, may daw. Ganon ang mo dyan. Ganon ang yan. Kahit manood ka sa mga mainstream media, pag hindi daw, di umano. Kasi nga, habang binabalita mo, walang finality. Walang kasiguruhan habang binabalita mo. Ngayon, pag inamin mismo iyan ni Congressman Asidre, pwede mo na sabihin na hindi. Pwede ka nang hindi maglagay ng daw. Diba? Kasi may pag-amin na eh. Wala pang pag-amin. Kaya di umano o kaya daw. Ganon lang ang sistema niyan. Diba? Tama ba ako? May id na kabigan. Kasi nga, walang pag-amin eh. Sa tingin mo, aamin ba si Jude Asidre na nag-reimburse siya? Kahit may resibo yan, hindi yan aamin. Sa daming pira, halos 40 million, nagpaluwal ka ng ganon ka
ganun ang tawag dito, ganun kakagalante na nagpapautang ka ng 40 million sa gobyerno, paggawa nyo lang ng batas na in aid of legislation, di ba? Ganun kakagalante. Wow! Kaya ako, malamang, ito yung malamang. Yung sinasabi nila na mayroong tago 100 million itong mga congressman. Ayon dito sa kasabahan din nila. Ibinulgar din yan ni Senadora Amy Marcos. Kaya sa tingin ko, para hindi sila hindi sila masilipan, ayun, reimbursement. Dinahandahan yung reimbursement. Diba? Kaya grabe ang natin, grabe ang yaman ng Pilipinas. Pero ang Pilipino naghihirap. Sobrang dami ng pera ng Pilipinas, pero ang Pilipino hirap na hirap na. Diba? Hirap na tayong Pilipino. Yung Pilipinas, napakaraming pira. Kita nyo, yung in-announce nila na July 19 magtataas na ng sahod. Ngayon inorong na July 25. July 25 na. July 25 na makakatanggap ng sahod. Ano yun? Walang pirang pambigay. Paano yung pagpasok ng July kung kailan naging epektibo? Di ba? Kaya napakarami nating pira, pero ang Pilipino naghihirap, di ba? Ay nako. Ngayon sa Lunes na ang suna ng presidente. Tapos na, next week na uli yung panibagong impeachment. Pagkatapos ng suna ng presidente, ano naman ang ipagsisigawan niya? May napakulong na ba siya sa flood control? Ang napakulong niya lang yung kalaban nila sa politika, yung hindi nila napapayag na kumampi sa kanila. Sino ba ang nakulong? Lahat ng makulong, lahat ng nakulong na taga DPWH ginawa ng testigo. Kasi nagsauli ng pira. Alam na ba natin kung nasaan na yung sinauli daw na pira? Di nga dineclare kung nasaan nakalagak yung sinauli na pira di umano. Kaya grabe ang natin. Grabe ang pira natin, pero ang Pilipino naghihirap. Meron ako dito basahin natin yung basahin natin yung ni Jason sa ito ang ipinangangalandakan ng panig ng taga-usig o House Prosecution Panel na pinakamalakas nilang habla laban sa Vice Presidente.
kung saan ito yung Article 4 of the impeachment charges against Vice President Sara Duterte accuses her of culpable violation of the Constitution, high crimes and betrayal of public trust by allegedly threatening the lives of top government leaders. Ayan, sa loob ng 3 linggo o 9 na araw na pagdinig, 3 testigo na puro walang personal na knowledge o kaalaman sa mga paratang laban sa Vice Presidente ang hinaharap sa Senate Impeachment Tribunal. No? Ang unang 3 hinarap, unang-una doon si Kalilong, Agent Kalilong, at si sino ba yun yung isa? Na direktor ng Mindanao, kung saan parehas na may bahid ng kasinungalingan. Ngayon, kung ang isang tao ay ubod ng sinungaling, paano mo ngayon paniniwalaan ang sinasabi niya na totoo kung siya mismo ay ubod ng sinungaling? Di ba? Paano mo paniniwalaan na yung taong kinukuha mo na magpapatunay sa'yo, siya mismo ay sinungaling? Kasi may mga kinakaharap na perjury. Ano ba yung perjury? Yun ay pagsisinungaling. At yung pangatlo naman, si Director Matibag, unang-una pa lang, may bahid na siya ng pagkabayas. Di ba? Sa bagay, pagkalaban ka talaga, bias ka. Pero kung bias ka na, paano ka maging testigo na bias ka talaga? Paano ka makikitaan ng pagiging, paano mo mapapatunayan na totoong sinasabi mo na simula't simula ay ikaw ay bias na? Di ba? Naninira ka na simula't simula, tapos magtitestigo ka. At ang pinakamabigat doon, yung asawa mismo ay isa siya sa nagpasa ng article of impeachment. Yung asawa niya mismo ang arkitekto. Diba? Wala ka na talagang maasahan. Sabi nga nila, political operator eh. Di ba? Sabi niya eh. Dalawa sa mga ito ay sina NBI agent Jan Mark Kalilong, yan yung una, at dating hipi ng Cybercrime Division Jeremy Lotok. Alam mo kay, kapilyedo pa naman nung napakabait kong kaibigan. No? Jeremy Lotok ay nagsasabi na ang kanilang kaalaman ay base lamang sa napanood nila sa Facebook at iba pang social media platform at pakikipagkwentuhan sa mga nakapanood sa pahayag ni VP Sara Duterte. Totoo naman talaga. Kasi nga, hindi naman nila napanood nung gabi. Kasi busy sila sa pagbantay sa kay Bato de la Rosa. Hinahanap nila si Bato de la Rosa. Kaya napanood nila, kinabukasan na. May nagsabi lang sa kanila. Di nagmarites lang sa kanila. Ayun, tiningnan nila. At dinownload nila simula sa Facebook papunta sa kanilang flash drive
nakailang lipat na, nakailang download na, nakatatlong download. Di ba? Oh. 6 na iba pang testigo ang iniatras at hindi na pinaharap sa tribunal, kabilang si OVP Chief of Staff Zuleika Lopez na ikinulong sa HOR Detention Facility at kasama ang Vice Presidente sa ginanap na press conference isang Captain Bilyo ng House, Sergeant at Arms na sinasabing nag-utos na ilipat sa bilangguan ng mga kriminal ang COS ng Office of the Vice President at 4 na reporters mula sa iba't ibang news organisasyon na nakakwentuhan ng mga investigador ng NBI sina Lutok at Kalilong ay pawang nahaharap sa kaso ng pagsisinungaling o perjury sa iba't ibang korte. Diba? Paano ka makakakuha ng ano dito? Tunay na impormasyon kung sila mismo ay may mga perjury na kaso. Di ba nga? Ang ipinagyayabang ng prosecution na huling saksi na magpapasabog ng malabumbang pagpahayag ay si NBI Director Melvin Matibag. Gaya ng naunang dalawang taga-NBI, wala ring personal na knowledge o kaalaman si Matibag sa asunto. Tumestigo siya base sa 180 na pahina, mga sabi-sabi ba, haka-haka at chismis ng isang self-confessed na mamamatay tao na walang lagda o perma at walang notaryo, panunumpa sa harap ng isang alagad ng batas o abogado, no? Alam mo, pinagyabang pa ito ni ng defense. Pinagyabang pa ito ni Congressman Luistro na kahit walang notaryado, tinatanggap yan kahit sa ng ICC. Di ba? Kung saan sinermonan siya ni pinagsabihan siya ni presiding officer na si Escudero na wag mong iano ito ang ICC kasi hindi ito ang ICC, ito ang impeachment court. Di ba? Kung matatandaan nyo, pinagsabihan siya ni Escudero na hindi ito hindi ito ICC. Kaya wag mong ibase ang iyong doon sa ICC, no? Kaya pahiya doon si Luistro. Kasi hindi na raw kailangan, kasi nga sa ICC tinatanggap nila kahit hindi notaryado. 'Di ba? Parang tinatanggap na nila Tinatanggap na nila na ang ICC ay parte na ng Pilipinas. No? Ibig sabihin, gano'n na sila sa ICC. Sa 2 days na pagharap ni Matibag sa tribunal, walang bumbang sumabog, bagkos ang sumambulat ay ang kawalan ng kaalaman ng testigo sa fundamental role na dapat may personal knowledge o personal na kaalaman ang dapat tumestigo sa alinmang kaso, at kapag pinagbasihan ay hindi pirmado at hindi notarized, ito ay may tuturing na pambalot lamang ng tinapang tuyong maantot. Ayan ang mga pahayag ni mga pahayag ni Gison Sa. Kaya kung makikita nyo, yung nagdaang 9 na araw na impeachment, paglahad nila ng pagmasdan yung maigi, pag nilatag ng prosecution, ang ganda ng nila, litanya. Pag cross-examine, doon na lumalabas yung kapalpakan ng kanilang yung kapalpakan ng kanilang paggawa ng script.
Kasi nga, doon na nagkabuhol-buhol na yung kanilang mga pahayag. Isipin mo, na yung 2 linggong kanyang pag-aaral, tinuturing niya na yung sarili niyang isang eksperto. 'Di ba? Kung ako pala dahil may certificate ako ng 1 linggong nagtisda sa welding masasabi kong isa na akong eksperto. Kasi pumasa ako nag-take ako ng nag-training ako ng 1 linggo sa pagwi-welding. Masasabi ko ng eksperto ako? Baka pagtawanan ako ng mga professional na welder. Di ba? Kasi ang masasagasaan mo doon yung hindi lang yung mga eksperto doon na nag-aral ng buwan or taon pagdating sa cyberspace, cybercrime. Di ba? Maraming magagalit sa iyo. Ay, isa ka na palang eksperto sa loob ng 2 araw na iyong pag-training. Eksperto ka na. Ay, paano naman kami? Kaya pala napag-iwanan kami kasi hindi kami eksperto. Ayan yung isa. Na nag-aral kami ng nag-aral kami ng buwan or taon. Di ba? Nakakahiya naman sa nag-aral pakatagal. Nakakahiya naman sa yung mas matatagal diyan sa NBI o kaya sa PNP na talagang nag-aral sila sa cybercrime Di ba? Talagang nila na talagang eksperto siya pagdating sa kasi nag-aral siya ng 2 araw o 2 linggo. 2 araw ba? 2 linggo. Kasi parang ang nangyari, nag-imbita sila ng isang kumpanya na nagtitinda ng mga computer, laptop, lahat ng klase ng gadget. Nag-imbita sila. Ngayon, yung kumpanya na yon nag-imbita ng magte-training sa kanila. Pagdating sa kung paano yung mga sa cyberspace. Ang tanong doon, eksperto ba yung nag-training sa kanila? Na inimbita ng kumpanya na yon? Gaano ba siya kagaling? Gaano ba siya ka-eksperto? At ikaw mismo, matutunan mo sa loob ng 2 araw? Grabe kalupit naman. Di ba? Tinalo pa si Gat Jose Rizal nito sa katalino. Di ba? Yung sa busis lang. Pag pinagbasihan mo ang boses, napakahirap ang boses. Tapos ngayon 2 linggo talagang si Kalilong talaga napakalupit. Magkano kaya ang magkano kaya ang talent pay? Kung may talent pay, Sabi dito, in totally article of impeachment number 4 is not only a waste of 225 million in taxpayers money, estimated expenses of the tribunal for 3 weeks, inclusive of 9 trial days, but also the theatre that allowed
the showing of the Filipino people of how sophomoric the investigation are and how wanting and competency the primary investigation arm of our government. Diba? Ang hinahabol nila 125 million confidential fund. Ngayon, nakailang linggo na sila? Naka 9 days. Ilang milyon na yung ginasto? 225 million. Hay. Nako. Ang lupit. 225 million na ang ginasto sa loob ng siyam na araw na pag-trial. Bukod pa doon yun sa mga congressman, ha? Sa Senado pa lang yun. Bukod pa doon yung mga bonuses ng congressman. Naka 225 million na sa Senado pa lang. Yan sa mga congressman. Kasi yung mga staff nila, pasasahuran pa yon. Yung mga council ng mga congressman, ng prosecutor, yung council ng prosecutor, private prosecutor, pasasahurin pa nila yon. Ilan ang nalustay? Ay nako, grabe. Talagang ang Pilipino, pag alam nilang ano sa kanilang political career, hadlang sa kanilang political career. Ang masaklap pa nito, may impeachment trial na, nandiyan na yung paninira sa Vice Presidente, tumaas palalo yung kanyang trust rating. Ay, kaya nako, galingan nyo pang manira para lalo pang tumaas yung trust rating ng Vice President. Habang sinisiraan nyo, lalong tumataas ang trust rating. Kasi dyan ang pinagbabasihan na ng mga tao. Kung gaano ka walang ang ating mga congressman. Isipin mo yan. Ang hinahabol nilang 125 million. Ang hinahabol nilang 125 million sa Vice President. Yung hindi pa raw na ng COA. Dahil pinagsusumite ang Vice President ng kanilang mga resibo sa nagasto. Ang problema, 4 na taon na binigyan ng pangalan ng COA ang Vice Presidente na maayos nilang nagagamit ang kanilang pundo. 4 na taon yun, 4 consecutive years na kinikilala ng COA. COA mismo. Ibig sabihin, maayos ang pag-handle ng pundo ng OBP. Kasi COA mismo ang nagpapatunay. Sino ba ang COA? Parte iyan ng gobyerno under ng Pangulo. Yan ang pangkalahatang tagapamahala pagdating sa mga budget. Kinikilala ang Vice President sa loob ng 4 na taon. Kinikilala siya bilang isang maayos na isang maayos na gumagamit ng kanyang pundo. Alright, may pa-shout out daw. DDS ako, uto-uto ako. Shout out sa'yo, uto-uto ka. Di ba? Ayan. Sa mga uto-uto, yan, uto-uto ka, DDS ka, uto-uto ka.
Shout out sa'yo. Wala ka namang pangalan. Diba? Doon pa lang sablay-sablay na sila eh. Pagdating sa trust rating, lalo pang tumaas yung trust rating ng Vice President. Kaya galingan nyo pang manira. Tawa si. Tawa si, uto-uto ka. Shout out sa'yo. Uto-uto ka. Di ba? Doon pa lang makikita nyo na talagang political maneuver na ang galawan ng mga ito. Oh. Ginagaya nyo kasi, sinunod nyo kasi si Trillanes. Si Trillanes, wala na yan. Mayor nga, wala eh. Magkano lang nakuha niyang boto sa Caloocan? Naku. Nagpapaniwala kayo dyan kay Trillanes? Naku. Yun nga, nakapagtaka sir. Walang ginagawa, taas rating. Oh. Maghanap ka pa ng ginagawa. Ang Vice President espertire yan. Oh. Pero tingnan mo ang ginagawa ng Vice President. Pumunta ka, hindi, iniimbita na lang kita, uto-uto ka. Iimbitahan na lang kita doon sa kanyang sa lahat ng kanyang satellite office. Ayan, magbalot-balot ka ng mga pang doon. Marami doon, araw-araw doon, maraming maraming doon. Araw-araw yon, maraming volunteer doon na nagbabalot ng pamimigay. Mag-volunteer ka na lang, uto-uto ka. Anong ginawa, sir? Huwag na tayong magbilangan ng ginawa. Sir, bigay ka nga, sir. Ano ang mga ginawa bukod sa travel niya? Alam mo, uto-uto ka. Pag kalaban ka, wala talaga. No? Ngayon, ang hamon ko sa'yo, yung 4 billion na confidential fund ni Marcos, ituro mo kung anong nagawa niya. Sige. Sige, magturo ka kung anong naging project niya. Doon sa 60 billion na PhilHealth na ninakaw. Ituro mo kung anong nagawa doon. Sabihin kong ninakaw yun kasi pinasasauli ng Korte Suprema eh. Sige, bigyan mo ako ng nagawa niya. Qatar Embassy invite Sara sa office nila. Shout out kay Vintage. Wala ka rin naman, di ka rin makikita. Di ka rin makikita kasi Duterte ka. Alam mo, uto-uto ka. Madaling makita ang project ng presidente kasi presidente yan. Kung may project, ang problema, puro multo yung project eh. Talagang walang makikita kasi puro nga multo, ghost nga eh. May makikita ka bang ghost? Saan, sir? Ninakaw na 60 billion. Pambihira ka? Yung 60 billion sa PhilHealth na pinasasauli, saan napunta, aber? Hindi masuli-suli. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Mahirap tanggapin talaga ang katotohanan. Mahirap tanggapin ang katotohanan. Masakit. Matulog ka na. Pumikit na ang mata. Huwag kang mag-vlog ng lasing. Sabi ni Erlinda Cabrera.
Marami na akong baser ah. Pambihir, lasing daw. Nakakatawa tong mga ito pag ano. May makita ka bang multo? Ah, boss, adik ba si Baste? Adik si Baste. Nako, talaga naman. Si BBM adik ba? Sabi ng ate niya, adik siya eh. Sinong paniniwalaan natin? Di ba? Sabi nung ate niya, adik siya. Panahon ni Duterte yung multo. Naku! Pambihira. Hindi kayo makamove on. 6 na taon na. Pambihira. Alam nyo, wag na kayong makinig sa amin. Makinig kayo sa Supreme Court doon sa oral argument. Para maano nyo, para magising na kayo. Para magising na kayo, doon kayo manood sa Supreme Court. Wag na kayo sa amin manood. Wag kayo dito kasi wala man kayong magawa. Hanggang comment lang kayo dyan. Hanggang dot-dot na lang kayo dyan. May magagawa ba kayo? Ngayon, panoorin nyo ang sabihin nyo ngayon sa Supreme Court. Tanungin nyo yung mga hukom doon sa Supreme Court. Bakit nila hinahanap yung mga resibo na nawawala? Hindi nga makita kasi nga ghost eh. Nanonood ka ba? Naiintindihan mo ba? Pambihira ka talaga, oh. Hinahanap nga yung resibo, walang may pakita yung nyo, yung Solicitor General nyo. Aray ko po, nakakahiyang ito, nakakahiyang presidente. Nako. Wag na kayong ba't kayo naniniwala sa amin? Kami nagsasalita lang naman dito, naglalabas kami ng saloobin. Paniwalaan nyo yung Supreme Court kasi yun makahukom yun. Ano sabi ng Supreme Court? 60 billion isa uli. Saan napunta? Wala. Nga. Anong resibo hinahanap, boss? Saan mo narinig yan? Nako. Wala nga resibo kasi nga multo. Di ba? Talagang uto-uto ka talaga. Sabi nga nila, pag bulag ka, kahit nasa mukha mo na, hindi mo pa nakikita. Kaya mahirap makipagtalo sa mahirap makipagtalo sa hindi marunong umintindi. 60 billion, boss. Narinig mo ba na binalik sa National Treasury? Bobo ka, boss. Saan binalik? Wala nga binalik eh. Wala nga binalik. Kaya nga, kung binalik ba, hahanapin ng Supreme Court? Mag-uutos ba ang Supreme Court na ibalik? Wala nga eh. Paano pang ibalik? Inanod na. Nandoon na sa malita. Ayan. ER Kabayan Vlog. Ayan. Magandang hapon sa iyo, Kabayan. Alright. Kumusta? Malamig ba dyan sa lugar mo? Nako. Talaga naman. Mahirap makaintindi ang mahirap talaga makakita ang bulag. Sayang. Kung pagdating ng alam mo uto-uto ako, ang gawin nyo, ipanalo nyo na lang yung presidente nyo sa 2028. Ayan ang ko sa iyo. Wala man kayong magagawa dyan. Hanggang comment lang kayo dyan. Hanggang dot-dot kayo dyan. Sos. Wala. Pag pinindot ko yan, tapos ka na. Wala ka nang babalikan. Source mo ba, boss? Sila Maharlika? Anong pakialam ko doon kay Maharlika? ER Kabayan Vlog. Mainit dito now, bro. Ganun ba?
winter pala dyan. Ay nako, di ka kasi nanonood. Kasi wala. Nanonood ka doon sa ano? Nanonood ka doon sa adik, sabi ng ate niya. Ay, wala talaga kayong matutunan. Di ba? Yuging, may matalino ba sa DDS? Nako, talaga naman. Nagsipuntahan na. Kulang-kulang ang pag-iisip nila. Si John Wick. Talaga naman, no? Jupaw Gasol, salot boss, Dan Tamsak. Yan. Thank you, Jupaw Gasol. Di ba? Kaya ang hamon ko sa inyo, kung talagang magagaling kayo, magagaling lang kayo diyan sa keyboard. Magkano ang ano niyan? Magkano per comment? 100 ba? Sige nga, magtapatan tayo. Magkano per comment? Magtapatan tayo. Ha? 100 per comment. Alam mo, bago kayo maghamon, patunayan nyo muna, sabihin nyo doon sa amo nyo, magpa-hair follicle muna. Okay? Yan ang hamon ko sa inyo. Sabihin mo doon, kasi sabi nung ate niya, adik siya. Sabihin mo, para matahimik tayo, di magpa-hair follicle till siya, ha? Bukas, abangan ko. Trabaho nila yan, boss. May bayad per comment. Yes, alam ko, 100 per comment yan. Kaya, paramihan yan sila ng comment, eh. 100 per comment yan, eh. Ang problema, nagkabukingan na. Boss Jopaw, nagkabukingan na. Kaya nadali yung kasama nilang isa. Nagkaunsihan na. Dito, tahimik lang tayo. Pag pinasok tayo, alam mo, tama naman sa akin. Uto-uto ka. Tama yan, para kahit papano, kumita ka naman. Tulong ko na yan sa'yo. Para naman kumita ka. Di ba? Basta ako dito, ang hamon ko sa inyo, kasi sabi nung ate niya ito, ha? Ate niya mismo. Ate niya mismo ang nagsabi na yung kanyang kapatid ay adik. Para patunayan niya na hindi totoo, di magpa-hair follicle siya. Kaya bilang tulong ko sa inyo, comment lang kayo dyan, damihan nyo. Sasagutin ko yung mga ano nyo. Di ba? Basta sagutin nyo muna na yung hamon ng ate niya. Patunayan nyo sinasabi ng ate niya na hindi siya adik. Yun Kasi ate niya mismo ang nagsabi, pinagsigawan pa ng ate niya. Ate niya na mismo yun, inaano lang namin para patunayan niya. Baka sabihin nyo, inaaway ko yung presidente nyo, Ang ano ko, patunayan niya na hindi totoo yung sinasabi ng ate niya. Okay? Ngayon, damihan yung comment kasi patapos na ako. Para mabilang nyo na yung comment nyo. Baka akala nyo, hindi ko alam, Akala nyo, hindi ko alam, Bago kayo, uy, natumba tuloy. Bago kayo, kami muna ang inaalok. Kaya alam namin yan. Kaya talaga, oo. Kaya damihan mong comment. Bilisan mo. Bilisan yung comment kasi sasagutin ko. Para naman kasi pag ang usapan kasi diyan,
uto-uto ka, ang usapan dyan, pag hindi pinansin yung comment nyo, pag hindi kayo napansin, wala. Pero pag pinansin kayo, yon, goods yun. May bayad. O ngayon papansin ko para ano, kumita kayo. Asa na yung isa? Nawala na. Yung isa. Mag-isa ka na lang. Pero mas madaling bilangin niya kasi mag-isa ka na lang. Dali, dali. Oh, kami nga ang unang pinag-aalok niyan. Kami ang unang pinag-aalok. May mga script eh. Oh. Ilang kaibigan ko ang nandyan. Kaya wag nyo sa akin ano yan, wag nyo sa akin itanggi yan. Kaya sige, bilisan nyo pa. Para pag napapansin, may bayad yun eh. Oh. Wag kayo doon sa malalaking wag kayo doon sa malalaking mga sikat na vlogger. Kasi hindi kayo doon tapos na pong magpa-drug test ang mga Duterte. Si BBM takot sa drug test. takot talaga eh. Oh, di ba? Robert Mendoza. Nagpa-drug test sila lahat eh. Kaya nga hindi ko lang inaano ito si uto-uto ka. Kasi nga alam ko na nagpa-drug test. Pero ang inaano ko lang dito para kumita. Pag dito kayo sa maliliit na vlogger, mapapansin kayo, madali kayong kumita. Pag doon kayo sa totoo malaki doon ang bayaran sa malalaking vlogger. Pero mahirap kayo doon mapansin. Dito, mapapansin kayo kaagad. Kaya kahit dito, 100 per comment, makakarami kayo. Kasi kung marami kayong makomment, katulad nito ni uto-uto ka. Di nakarami siya. Kumita siya ngayon, buhay siya ngayong araw na ito. Kahit nasa comment section lang siya, di ba? Kasi bilang na bilang yan ang comment niya eh. Kasi nga, Boss Robert, kami ang unang-unang mga niyan. Hindi pa nag-aaway yung dalawa na yan. Hanggat sa nag-away na, walang tigil kasi nga, nagkahati-hati na kami. May mga napunta na kasi siyempre, nakatanggap na sila una, hindi na sila makabitaw. Nakatanggap na, wala na silang choice. O di kailangan lakihan na lang ang singil. Ayun, nung bandang huli, nagkaunsihan na. Sino ang mga kasama? Ayaw ko na mag-name drop. Baka sabihin nyo, bakit sa amin ang liit ng bayad nyo sa amin per comment, samantalang sa inyo ang lalaki pala? Alam nyo kung bakit? Oto-oto ka. Alam mo kung bakit hindi ako sumama sa kanila? Ang tanong ko sa kanila, pag nagkadimandahan, sino ang mananagot? Labas daw sila. O di, sa inyo na. Pero kung sinasabi nila, dimandahan, sagot nila, ay, laban ako. Hindi nila sinagot. Ayaw ko. Dito na lang ako, manahimik ako dito. Naku, yung presidente nyo mismo, amen, na daan-daan libo ang kanyang troll. AR Kabayan Vlog, bro, nakikita ko yung laruan. Kilala ka ba nila? Bayad bay. Talaga naman. Alam mo, unang-unang pambubudol, nung hindi pa sila nagkakahiwa-hiwalay, pagkatapos pa lang ng eleksyon, nagpatawag sa Malacanang parte. Pagdating doon, ang pinakain, burger.
Oh, di nag-uwian. BBM addict. Sabi ni Happy Lil Cruz. Sabi ng ate niya yon. Sabi ng ate niya. Sabi ng ate niya yon na ang kanyang kapatid daw ay addict. Kaya ang hamon ng lahat magpa hair follicle test. Diba? Dak-dak na dak-dak. Baka tinawag ka ng NBI, wala kang ano? Ba't ako ipatawag ng NBI? Ano ba sinabi ko? Sinasagot ko lang naman yung comment nyo. mga ano talaga ito? Aywan ko sa inyo. Anong gagawin ko sa NBI? Oh, sinasagot ko lang naman yung comment nyo. Boss. Ano yan? Ano sabi niya? Hindi na maintindihan yung ano? Basti-basti. Adim. Anong adim? Hello. Hello from Korea. Hen sutang. Di mo naman sinasagot kung adik si Basti. Nako, bago ko sagutin yung sagot ay yung tanong nyo, sabihin nyo muna sa amo nyo. Diba? Sabihin nyo muna sa amo nyo na mag-hair follicle. Yun lang naman, simple naman yun. Masama ba yun? Boss, di mo nga sinasagot. Sagutin nyo nga muna ako. Bago mo itanong yan, sabihin mo muna doon sa amo mo. Sinasagot ko yung ano mo para makarami kang comment. En Filipino, sutanghon. Hindi na lang pansit. Para laging tulog sa pansitan. Kung sino-sino pang sinasabi mo. Basta ang ano natin, dalawa lang. Sagutin ko yung tanong mo, sabihin mo muna sa amo mo. Diba? Para madaling pag maraming tanong, may makalimutan, pero pag isa lang, di mo makalimutan. Diba? Ganon lang ka-simple. Diba? Nakaisang oras na pala tuloy ako. Nakasabit kong adik. Di ka. Ayun, anong di makasabit? Anong di makasabit? Ayun, lagyan mo ng sabitan para makasabit. Dalawa pala dito ang puro mga patawa. Ang supporter ni adik NBI daw, nakakatawa. Anong gagawin ng NBI dito? Sinasagot ko lang yung tanong nila. Aywan ko sa inyo. Nakaisang oras na tuloy ako Simple lang naman yan. Dalawa lang. Tag-isa tayo. Sabihin nyo sa boss nyo, mag-hair follicle. Kasi sabi ng ate niya yun ate niya mismo ang nagsabi. Hindi kung sino-sino, ate niya mismo. Sabihin mo magpa-hair follicle. At sasagutin ko rin yung tanong mo. Pag may pakita mo na yung live kasi baka mamaya ginawa yan sa rekto. Di ba? Baka mamaya ginawa sa rekto Hindi maganda 'yon. Di ba? Dalawa lang ang natin. Sa'yo at saka sa akin. Sabihin mo muna, pag naipakita niya na yung video na live, mag-usap tayo uli. Okay? Tanga ka? Ay, oto-oto ka pala.
Sorry ah. Ay, oto-oto ka. Hindi tayo magkaaway ah. Baka sabihin mo galit ako sa iyo. Wala akong pakialam sa iyo, hindi ko naman kilala ang personal mong pagkatao eh. Ang pinag-uusapan lang natin yung issue. Okay? Basta ang ano natin, ang deal natin, sabihin mo sa amo mo, magpaano tayo ha, magpa hair follicle. Tapos sabihin ko rin sa iyo. Ha? Okay. Tama sir, di ba? Nakaintindi. Issue ang pinag-uusapan natin dito. Wala tayong hindi mo ako kilala ng personal, hindi kita kilala ng personal. Di ba? Walang personalan, issue ang pinag-uusapan natin dito. Ikaw ang lumalabas na tanga. Sino naman? si Ninit. Ninit, yung driver ko dito, wala pang asawa ito. Naghahanap ng asawa ito. Si Rocky muna, balikan mo. Wag muna si Rocky, doon muna tayo sa boss mo. Wag kang magturo-turo kung saan-saan. Dito muna tayo sa boss mo. Easy ka lang, isa-isa lang para mas maliwanag tayo. Tama, walang personalan sir. Bigayan lang ng opinion. Very good. Easy ka lang. Isa-isa lang tayo para magkaintindihan tayo. Doon muna tayo sa amo mo. Kasi sabi ng ate niya, maliwanag ha, sabi ng ate niya ito, di doon muna tayo. Siyempre, yung past muna. Hindi, kailangan magsimula tayo doon sa puno. Papunta tayo doon sa baba. Diba? Sige. Del. Di, asawahin mo. Mukha ka naman bakla. Talaga ito si Ma'am Ninit. Ma'am Ninit, huwag ka namang pikon. Grabe ka naman ka. Ayaw git, oy. Gwapo yun. Maraming pira yun. Ay, magpapaalam na ako. Nakarami na tayo. Uto-uto ka. Very good. Goods tayo ha. Ma'am Ninit, thank you. Sa lahat ng dumaan, thank you po sa inyong lahat. Mami Mercy Kalunod, magandang hapon po at ingat po sila sa iyo. Alright? Thank you very much. Doon muna tayo sa amo mo, sabi ko sa iyo. Ang kulit mo naman eh. Wag muna kung saan. Dito muna tayo sa Dito muna tayo sa puno muna tayo papunta sa mga sanga. Okay, para mas maliwanag. Doon muna tayo. Yan, goods ba? Okay, goods. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa lahat ng dumaan. Kahit opinion lang ito. Wala tayong personalan dito, hindi tayo magkakakilala. Okay? Walang personalan. Issue lang. Basta ang ko sa iyo, oto-oto ka. Doon tayo sa puno, papunta sa mga sanga. Okay. Goods, maraming salamat po at magandang hapon. Talaga naman, oo.